Oo, 3.20 po siya. Nagmamantika na siya. Ready na. Bago Thursday. Today is Thursday. May naglalakad. Bibili po kami. Ay, ang tinda. 3.20? Oo. Ano na yung may yung mura pang asukal, 5 piso lang. Totoo. Oo, 3.20 po siya. Tingnan niyo po kanong kalaki. Ito lang mo yun nandito. Yan. Okay na. Burrito po ng mga bata. Hello, sir! Katabs Tyrone. Halloween costume. Ito po video. Bago magdilim kahapon, natumba ito. Hulog. Si maybe dala na rin ng karupukan. Yan po. Plano na rin siguro talagang tanggalin. Ricardo rin. Buti walang tao or bata na ano. Tamaan. Ang bata yung ano? Galang. Chicken. Mainit po ngayon. Anong oras na ba? Time check po tayo. Time check. 7:50 in the morning. Wala pong pasok mga bata. From elementary to college. Andito silang lahat. Ako na una nagising. Nanghuli ako nagising. Ayun po sa naming sosyal. Ako. Si Diyan pala March. nakatulog. Medyo ka na, sa labas yan. Madaling araw, nagtukalkal siya. Papa nilabas. Nagkakalkal ka sa bintana, nagulat ako. Ay, si Papa sinama ako. Ay, ate, dyan si Kuya si Papa. Papahanap ako ng labong. At para magataan namin. Dami akong saluyot, oh. Ang sarap ito. Pakain ko muna ako ng manok kasi usual kailangan ko itong pakain araw-araw. Okay. Uy, yung ulan naman, mga men. Raining. Ay, huwag kayo mag-away. Ano na kayo ay? Kayo na nga lang, nag-aaway pa kayo. Bigla pong lumalakas yung hangin tsaka ulan. Tapos mainit. Pakain din ako ng aso namin. Yung pinapaalaga sa akin. Pakainin ko. Kawawa naman siya. Lumipat ko sana siya. Ano, baboy? Excuse me po. Bulunan ako. Ayan, umiinit. Pero, uulan din siya at the same time. Di naman. Shoo! Yung manok na. Katabi yan po. Si Mama at si Namiti. Tsaka po, ayan to ako. Mama! Halikot. Pablog na ako. Tsaka yan po sila kulot. Namiti, oops! Tingnan ko po kung buhay na yung tilapia. Katanggalin ng mga damo-damo. Ano kaya ito? Ano kaya yan sa loob ng butas na yan? Nakapalaka. Yung mga kumakanta paggabi. Nagbubutas pala sila. Wala ka po sa loob. Okay naman po. Yung parang grabe yung
hangin. At nabali pa yung kahoy dun sa likod ng pinsan namin. Malalaki na ano, pag pinabayaan po yan. Naku, magiging ano na naman siya, gubat. Makakahinga naman siguro sunod na week ito at wala na ulan-ulan. Hopefully sana uminit na muna. Pang 4 days na pong straight na grabe ulan. Siko. Hindi naman na po healthy pag may tubig na ganito. Grabe lamok. Yan. Tanggalan lang po natin ng mga matataas. Iba rin pag may bota. Makakaswimming ka sa baha. Pero ang plan ko today, ganap ng labong, tsaka yung kawayan, gagawin ko pong ano, parol. Nalisdahan ko yun. Hindi talaga nakasurvive yung variegated na kalamansi. Hingi uli ako. Try ko uli siya in other way na pagtanim. Maybe maaraw dapat siya tinatanim. Balikan ko na siya bukas uli. Maaraw na ho. Kung saan cut classes na, maaraw na siya. Ang maganda ng panahon, no? Blue na. Blue skies. Ito pala yung apple natin. Day 6. Hindi na ako ka-update kahapon. Lakas ng ulan. Wala, nalanta na po yung isa. Ayun, nalanta. Kaya sinilong ko po siya kahapon. Nalanta po yung isang apple natin. Okay lang yan. May dalawa pa man. Kaya pa yan. Takpan ko lang. Silong ko lang muna siya. Itatanggal ako ng mga ano dito. Dahon na. Ito oh. Yan, para ano. Tanggal ng flow yung hangin. Tinanggal yung mga brown na yan. Maka-flow yung hangin. Makahinga yung plant. Yung kalabasa. Meron din ako dito tuba-tuba. Natubo siya. Ang laki na ng puno niya. Ewan ko kung kakayanin to. Tali ni Papa dito sa bunga dun. Kaya naman siguro. Kasi akala ko talaga ito nakapako. Oh. Mariusip, hindi pala. Nakakuha na naman ako ng nyug. May tunog pong tubig. Oh, diba? It means maganda pong nyug na to. Goods po ito, goods. Plano ko pa na magata ng gabi, daming Maria. Sakit po yan sa paa. Gas. Ayun, labong. Ayun, yung saging, malapit na po siyang pakitang ano. Malapit natin putulan ang kanyang ano, puso. At wala na pong bunga na nilalabas. Oh. Grabing hangin. Grabing hangin. Ini. De Mariel. Dagano kayo doon? Oh. Miming. Daming passion fruit nahulog.
Ang daming passion fruit na hulog. Pamikot pa ako. Pwede naman ako dito dumaan. Ay, ang daming nahulog din. Yan. Bunga. Ay, bunga. Ngayon, ito mga kids, update lang tayo. Hindi pa nila natatanggal yung nahulog na kahoy dun. Ako'y maglilinis din ng taniman, mga nakagapang. Ano kaya nasa taas? Kaya nandun. Natanggal na. Katabs daw. Magluluto na po ako. Time check po kasi is 10:41. Ito po sinigang. Sinigang po akong baboy. Ito po yung aming super kalaan. Gamit po yung uling. Po yan. Ito po magsasaing po ako dito. Sa dirty kitchen po muna ako magluluto ngayon. Let's go! Super kala namin. Ito po ulam. Sinigang po yan. Ito sinaing. Galing po. Uling po yan. Di uling. Yun. Dito po ako ng balaw. Bumili pa ako ng 1 kilo. Bago ko po siyang i-gisa, ibababad ko po muna sa suka. Suka and paminta. Maraming suka para tumagal ang ating balaw. Ay, sorry. Dapat ko siya na mga at least 30 minutes to 1 hour bago igisa. Nagpapakulo pa din naman ako ng sinigang. Chara, wait lang po. Chara. Mix po natin. Yung mekos natin ito. Babad po muna natin bago igisa. Pwede na po siyang lagyan ng sugar and paminta para mas malasa po. Ganito po kami magluto sa bacolod. Binababad po muna namin bago namin igisa sa sibuyas at bawang at siling bansiga. Kulang pa po ng suka. Yes! Nagdagdag ako ng konting suka. Enough po na mababad lahat. Tama lang, wag po masyadong marami. Baka po sinigang na po yung bagoong. 1 kilo itong binili ko. 100 pesos sa palengke. Mix nyo lang po. Yeah. Tapos, set aside. Bisahin natin mamaya. Sibuyas bawang na processor ko na lang para mabilis. Okay. Siyempre, mekos natin, Reed. Medyo toast naman natin. Ang bango. Ang bango. Medyo i-toast natin para masarap. Sarap pagkapino ang bango. Na brown na, pwede na ito. Anak kita!
yan. Oh, ano sakto lang? Kulang po yan. Sakto lang kayo pagkain. Ano yan tayo? No. Ano lang? Sinigang. Sinigang. Tsaka ano pa? Adobong gulay. Grabe naman ito tayo ulam. Sarap yun, oh. Toasted yung garlic. Ay, Lid! Laki papa. Yan, kumukulo na agad. Kumukulo na, lagyan na yung sili. Oh, yun. Malapit na maluto. Nagmamantika na siya. Ready na siya, guys. Pwede na. Ang bango kung naamoy nyo lang. Sarap. Tara, kain. Alas 4:17 ng hapon. Nagsimula na pong umulan dito. Pero buong araw pong uminit. Pero ngayong hapon umuulan na. Sabi sa balita, ngayong Thursday daw po, papasok yung bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Kaya ito, naramdam na po siya namin. So, din mag-brown out. Hirap po mag-brown out. Daming San Fernando po. Yan yung gabi po.